to the point. Now, gahapong adlaw may gala na sugdan gyud ang hearing sa Senate Blue Ribbon Committee pinanguluhan ni Senador Rodante Marcolita. Straight to the point. Unya kay doon na may session day. Giundang nila mga alas 3 ba to? No? So pabalikon sila mga higala sunod nga hearing. Ang ubang contractors mga higala wa manunga, ha? Mura gid nervyos siguro tong uban. Pero in fairness sa QM Builders, pinaagi mahigala ni Alan Kirante. Dito gyud siya. Mitunga gyud. Oga nanubag sa mga pangutana. Kini si Alan Kirante mga sukid tigpaminaw. Ato ning tagaag pagtagad kay kini ni ang 15 mani ka mga contractors ang gipatawag, ha? Dunay 11 mahigala nga ni tunga dunay mga contractors nga present mga kaigalaan. Kinintanan nga mga contractors nga ginganlan ni BBM giimbitar kining 15. Unya murag 7 ra kabok ang nitunga day. 7 ra kabok ang nitunga. Pero ang katotoang pag-respond nila sa maong letter mga 11 kabuok. Pagtunga dito 7 ra. Ambot usa kay mga katarungan ini. Sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sa baka. Ay, kinigod mahigala og di pasangin lang sakit-sakit murag di mana mo kwan makaahat kag kwan ana. Unsa toy kanta sa una kay ngatong kwan? Apir tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang baywang ko. 6 bomb, 6 bomb, 6 bomb. Insalamat mong tingog ha kay kanagong naay may anak nga patungahon di ka katunga medyo usahay og imo inon nga na traffic ana dili man dawaton labi to among kuan kana boss kani adto okay dito speakers ba tong boss dito dito pa ta speaker station o di ka katunga min kag traffic kasabaan kag tiwas. Di ka katunga doon na kay appointments or unsa ba kan ada mo conflict sa mo kan adi kay importante ni so ang imong katarungan na lang gyud kay nga aron nga medyo kuan mingon na gyud ka nga sakit imong ulo, sakit imong tiyan, kalibanga ba ka kaunsa ba? Ngayon na lang niya kag certifications doktor. Atol ni agi katawa mga kaigalaan. O sa may rason ining ubang contractors nga wa man manunga. Nga dunay invitation sa Senate. Ayo kung inang mo ingon nga why ikaplite. Atol ni agi katawa mga kaigalaan. Kay dinhi lang sa Visayas matod pa sa report nga ato nakuha ang Department of Public Works and Highways dunay 1,549 flood control projects nga giimplementar sukad sa 2022 hangtod karon 2025. Ug unya matod pa sa report niabot ng 79 billion day. Dako aday no. Nganong mang sus Ginoo ko kadako ang kwartaha. Masolve gyud ang taning problema sa baha Cebu City kung bukbo lang ginang billions ko na. Unya ang QM Builders lang daan matod pa sa report nga data may gala nakuha sa Department of Public Works and Highways nagsulti nga ang QM Builders daan nakasecure kini og 7 billion worth of project gikan sa July 2022 nganhina sa 2025. Straight to the point. Dili ni milyon billion din dako aning kwartaha da ini kay billion 7.3 billion ang sa QM Builders na gahapon sa Alan Kirante kalma man kayo mga sukit mo nakapunga-punga hinoon pero medyo kalma ba billion day pero mo lagi na nga di punta mga higala makaingon og unsa kay unta mahibaw og kanas Kirante may galag kato pinangutanaan ni Marcolita gahapon og pinangutanaan lang Win Gatchalian
mura man tog puyok-puyok naman ganito, murag warm up pa lang ganito. Ha? Kinini ang dako ada ining kwartaha oy. No? Matod pa usas mga contractors kining QM Builders which is supposedly dunay contract amounting to 7.3 billion ang iyang paid up capital unsa man ni 1 million ka pinala 1.2 million mao na question siya ngano mo dawat man ka og kontrata nga 7.3 billion nga ang imong paid up capital 1.2 million raman kapin. Na question siya mga sukit tig paminaw. Okay. 250,000 to 1,250,000. Ida no? Mo na imong kwarta 1 million. Mudawat tag binilyon. Na kontrata mo na question siya kagahapon. Unya napoy laing mga contractors na nga angan giilis-ilisan lahi man dai ila no kay ma-blacklisted ka dunay usa blacklisted kanang pagka-blacklisted abi nato nga nang limbong makakaon sa baka na kay dakong kananaang sa nga labi pag nakahugno ka diha og naay nahugno nimong project blacklisted ka kana dai blacklisted indekin 1 year man dai na nga pagka-blacklisted Wa gaba. mo nag-explicar ni Secretary Bunuan gahapon nga kanang contractor o blacklisted abi na to blacklisted wa na gyud ka daghan mang mga contractors ang himuon na nila blacklisted for 1 year Hesus Ginoo ko og naka hugno ka diha og imong project di na ka magtuo man ang publiko god kita na tuo tawa na blacklisted na habay blacklisted nga makabalik man dai after 1 year igo man lang mag-birthday di na sila mga higala mo sumad sa ilang ato lang agi katawa mga sukit tig paminaw nya atong paminawon si Alan Kilan TV gahapon mga higala sa Senate Blue Ribbon Committee asa magkasugod dong kani sige asa may sugod ana mo din ni si Alan Kilan TV sige kani sige si Win Gatchalian pa una nang utana be kinani ang Hindi ka pa nakagawa ng project? Hindi pa kasi yung nag-asawa ko ng 1991, nag-upisa asa sugod na Mr. Kirante, sabi mo kanina, hindi pa nag-umpisa yung QM Builders as a contractor? Yes, Mr. Chair. Hindi ka pa nakagawa ng project? Hindi pa kasi yung nag-asawa ko ng 1991, nag-upisa kami sa hardware. Yung maliit na hardware, nagtitinta lang bambo, mga ganun eh. Mga lipa. Bakit nasama ka sa 15 contractors sa listahan ng Pangulo? Kanina tinatanong ko, wala bang kukontra dito sa sinabi ng Pangulo na 545 billion worth of flood control projects ay ito lang mga 15 contractors ang nakakuha, kasama ka, QM Builders. Nandiyan ka pala, bakit hindi ka kumontra? Ba't ngayon sinasabi mo, hindi ka pa nakapag... Pasensya na, Mr. Chair, kasi medyo nahiya ako. So sinasabi mo, mali ang Pangulo. sa gamay lang Frisa kini si Kilantino mahiyain gyud ini Kaya nga katawa mahigala medyo niya bitang personality di man ingon nga kuan gyud mo na ingon sa nga medyo nahiya lang kuno siya day kay tutong kang Bongbong Marcos lahi man to iya kay man to iya mahiya naman kayo kinis Kilante mahiyain no ato pa siyang gisulti kanang iba dyan sa tingin ko yung iba dyan walang mga hiya yan mura man yung mga hiya tigidig hiya ato lang niya agi katawa mga sukit tigpaminaw pero si Kilante baya in fairness niya mga sukit tigpaminaw kalma kayong mutubag unya kinini ang pagpangutana na bay mo kontra wa lang sa mutingog kay nahiya lang kuno siya day no sige ato paminaw tiwas Hindi ka pa nakapag... Pasensya na, Mr. Chair, kasi medyo nahiya ako. So sinasabi mo, mali ang Pangulo with Yes, respect to your company? Yung data is mali eh. Kasi ang totoo, yung 414 projects na nakuha sa QM, totoo lang ha, is only 86 projects. okay cut Mr. Chair. Frisa kana ha in fairness may galang Kilante ha 414 projects for Cebu 86 la kuno ning iyang nakuha asa ang uban mo na atong gusto may bawan asa ang uban mga higala nga mga contractors Straight to the point. atong ila-ilahon kanang uban mga higala nga mga contractors nga nakakuha sad kay og
86 lang ni iya, doon ay ubay-ubay nga kinini ang kuan. Mga projects ani nga dili ang QA may nagda. Mayo po ato maila-ilan ang Department of Public Works and Highways. Nga si Director Danilo Villa. Mao man Danilo Villa mo. Director Villa kinini ang magbutang kadihag tarpaulin direktor. Pahibaw ami ining 414 ka mga projects giangko na sa QM86 lay ilahain man ning uban. Asang uban? Kinsay mga kontraktor sa ning uban? Hain na himutang ni. Pahibaw ang publiko. Straight to the point. May nang mahibaw taning kalakiha. Okay, ato'y padayon ko no kasamang names. Sabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa Ano yung sinasabi mong project? Ano ko lang siguro, bagitin ko lang. Noong 2003, nakalisensya na kami sa pickup, only category D. Hanggang noong 2024, naging quadruple A na tayo. Pero dumaan pa kami ng single A noong 2011 hanggang nag-triple A tayo ng 2017 hanggang naging quadruple A tayo ng 2024. Mr. Secretary, naiintindihan mo ba yung sinasabi niya? Sabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa ng project. Paano ka naging quadruple A? Ano ko lang, Mr. Che, yung sinasabi kong 1992 is highway pa yon. Yung nakita niyo yung highway. Hindi natin pinag-uusapan yung hardware mo. Ang pinag-uusapan natin, flood control projects. Tinatanong ka kanina, sabi mo, hindi ka pa nagkapag-umpisa ng flood control projects. Paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa 15? Gumawa ka na ng flood control project. Gumawa na tayo ng flood control project. O ngayon gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa 15. Tama, Mr. Huwag Che. mong mamaliitin ito. Bagatas dito, aartihin mo kami, sasabihin mo, hindi ka pa nagumpisa ka isang hardware. May problema dito Ano na yan, history lang yung sinasabi ko, Mr. Che. Ano na yung totoo? Yung totoo, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon. O ngayon nga, ngayon meron ka ng quadruple. Yes, Mr. Che. O, ilang project ang na-execute mo na? Marami na O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Mr. Chair. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito, Mr. Chairman. Dito lang nagsisinungaling ka na Mr. Chairman, if I may. Yes, Mr. Mukhang Senator. nahihirapan kasi si Mr. Quirante mag-explain. Tama ba to? Ang sabi mo kanina, hindi ka pa incorporated at ngayon incorporated ka na in 2024. Yes. No. Hindi rin. Yung incorporated, yung on process pa yon, hindi pa namin na-approve. So lahat ng project na ginawa mo, sole proprietor. Yes. Kat yes, sabi, Your free sa dong, bida. Ato lang tiwason niya taon lang, bida po ni Marcolita, yaman pong dukdukon ko ng martilyo, ayaw po na. Ato na lagi katawa may gala, no? Kay di ba po lalim na mga kagalaan, no? Magani mo tingog na si Alan Quirante diri mga higala sa Sugbo. Na abot sa Senate mapugos ka na magyugtingog dito lagi. Di man po pwede ka mo padalang dito o kanang representative. So, ato ning klarohon. Kanos amang sunod hearing ani day? Wa pa gi kwan. Ato ning pagtagad mga sukit tig paminaw bida. Na medyo na gisugdan gahapon ang unang nangutana asa tong kang win gatsalyan mahibaw-an nimo og kanana ang kinini ang asa ang mga punto ba. Ang primero gahapon of course Marcolita mahigala maoy ni preside sa Senate Blue Ribbon Committee kay siya man mga higala maoy chairman mga sukit tig paminaw. Kanya nano nga dito ang mga senador nga gi-acknowledge sab murag ato ning tagagpagtagad.
Balikan sa totoo pangutana ni Win Gatchalian, be, kay murag doon na to yung mga importanteng questions sa si Win Gatchalian gihapon. Sige ko no, okay na ni dong, atong balikan gamay dong. Adara, Senator Win Gatchalian ko be, kanang mga pangutana ngadto mahigala sa QM. Unya iandam na pud taon pud balikan na to tong pangutana ni Marcolita kay mura na kuyawan pud taon to sa Alan Kirante kay giinan mga basidika kauli dinhi sa Senado. Para ni agi katawa mahigala ayaw pud in taon oy. Kay kanang QM kinini ang mayong taon ba na matud pa mga higala sa uban nga mga politiko pero ako magdahom nga inana day kadako sa iyang nakuha day no o inani kadako mga higala ning nakuha sa QM Builders nga kontrata mo na nga mura og nakaingon to mahigalang uban dito maunay imong paid up capital unya maunay imong nakuhang kontrata murag dako magkayo no so mo ni ang tabo o sa atong pagtagad mga kagalaan ha. Ready na ang atong kuan. Atong balikan sa Win Gatchalian kadali. Sige ko no dong. Senador Win Gatchalian, katong iyang pangutana. Unya balik tang itong Marcolita taon. Okay? Okay na dong names. Ang katong kang kuan sa Win Gatchalian. Ato sa pagtagad mga kagalaan ha. Gamay lang kayo para nga maklaro tani mga sukitig paminaw. Kay daghan man to mga nangutana kadtong kang JB Ejercitong pangutana medyo kuan kay to katong uban katang pangutana gyud nga pag-imbestigar aning kalakiha og kay kana gud ha kana si BBM 4.5 billion ang iyang confidential funds siya rog masayo pagud sa nag imbestigar og pagkuhag mga information na naron unya kinini ang murag mingaw man mga higala sa mingaw pamastira na tong mga advocate mga kagalaan sa kuan kinini ang accountability mura magsaba kaysa mahigala kang VP Sara sa 125 million karon nga billion murag hilo man sila. Ngano ka ha kato mga retired do man lagi maningog. Ato lang ni agi katawa ha kay madili consistent mong anang kalakiha kung maayo kayo mo ala pero mo gyud mga higalag lagot kay day kay na nganong gikuha ni VP Sara nang kwan ingon ang kuha wa lagi clear dagis VP Sara soko gyud pero karon sa binilyon wa may tingog lagi. Why consistency anang kalakiha kung maahon? Ato sa balikan mahigala. Okay na si Win Gatchalian? Sige, padayon tanong. Okay, be? Audio. Thank you very much, Mr. Chairman. Let me direct my questions to the good Secretary. Secretary, may rini-review namin yung mga contractors saka project na isiniwalat ng ating Pangulo nung nagkaroon siya ng press con. At i-flash ko lang po sa screen yung yan. Ito po yung isiniwalat niya 15 contractors, iba't ibang projects, iba't ibang bilang ng projects, yung tapos halaga po ng projects. Yung pinakamalaki, 9 billion pesos in a span of 3 years. Pinakamaliit, 4.5 billion pesos in a span of 3 years. Itong mga contractors na ito, Mr. Secretary, sino po ang nagre-review kung sila ay may sapat na kapital, may sapat na kakayahan, meron silang experience dahil ang lalaking proyekto ho to hindi ito maliliit na proyekto. Biro mo isang contractor, number 1, Legacy Construction, 9 billion. Kung i-divide ho natin yan per year, that's about 3 billion per year ang kanyang kontrata. No? So sino ho ang nagre-review ng capability and capitalization of these companies? Your Honor, ang
I think the licensing of these companies will come from PICAB po, yung Philippine Contractors Accreditation Board. So they have to have a valid license. Correct. Then, Okay. then we look into their experience and technical capability. The third is actually we have to look into their NFCC or net financial contracting capacity. And all this actually, Mr. Chairman, is actually the basis for them to pre-qualify to bid. If they pass all these three parameters or requirements, then they would be allowed to bid in any project. But who determines at least the minimum capitalization of a company to be eligible for Okay, gamay lang ha, freeze gamay. Kinahanglan ang minimum capitalization. Kay nga naman, ang paid-up capital 1.2 million. Muna mo dawat kag 7 billion nga kontrata, medyo makaingon sa tag sana all. Straight to the point. Now, atong balikan mahigala ning maong isyo. Maminaw ka sa investigation gahapon sa Senado. Murag makaingon ka napabay paglaom ka ning Pilipinas ining kalakiha. Kaingon ka kisama ning unsa man ni dili po ng tanan pero makaingon ka tinudo sa gobyerno panarbaho day ba? Oo mo mga pulpul. Ana, makaingon ka na kung tinudon gini mo analisar og mingon kag tinarong ganing imo. Pero og ganana ang sagol kuan pero ana nga klases kalakalan babida. Ang pangutana gahapon sa wa pa mo abot na tong QM unsaon man ninyo kinsa may tig-review aning usa ka kontraktor nga maoy paapilon aning bidding mo'y maka dawat ani. Kaya lima ka daw 3 years day. Katong usa kontraktor 9 billion in 3 years. Sa to pa in every year 3 billion ang iyang kontrata. Kini QM lamdaan 7 billion man ganing iya, no? Ang QM Builders mahigala from 2022 from 2022 to 2025 7.3 billion. So kinsa man unya sunod kaning pag-identify asa ibutang ni mga projects, ha? Kay wa man mga kagalan lahi man po ng project nga naay nakita gamay nya nahugno. Kanang uban di gyud mahugno kay ghost gyud. Kinayagi talaga to katawa ha ug maminaw ka sa investigation kaingon kay gyud nga Hesus Ginoo ko. Napabay paglaom in town. Kining atong nasod mga kaigalaan. Project mga kaigalaan mura man lang og duwa lang sa kwarta. Sama gud ani panalitan kining flood control project lang dani gibubuan og tanig pila ka bilyon ni mahigalan Cebu City. Kining Mandawi City, Talisay City, murag doon na may gibubo siguro wapod lagi maklaro ning kalakiha. Pagsulbad sa problema sa baha, kay ato na nang gipangutana matod pa mga higala sa ato mga local government officials, medyo kinini ang og ato na sa liga ng atong kwarta sa lokal, medyo maglisod. Sa mga tagtabang sa nasyonal. Billions man ang kwarta. Kung tinudoon lang gina mag-address ang problema, niyang tingala kang project, puro magtuwa sa kilid-kilid hinoon na butang. Wa man ibutang sa sentro. At least, og diya sa sentro gibutang, pag-address problema kwanta ba? Ma-feel na to ang impact nga ni agyod nasulbad ang problema mahigala sa mga pagbaha. Straight to the point. Mura man hinoon mahigalag adto man sa layo man hinoon gibutang ni mao mga projects, mura magdili ipakita mga kagalaan. Ato ning klarohon na kay mingon sa Gatchalian mga sukit tig paminaw. Ya ato sa klarohon na kini investigation ni Gatchalian. Kay kini mga kagalaan tanaw ha atong isgutan
Department of Public Works and Highways, Secretary Manuel Bunuan, hasta ning atong DPWH, diri mga higala Sugbo. Hasta gani ang classrooms. Kay ba mo mga kaigalaan, ang atong classroom sa Pilipinas, kuwang tamang higala og 165,000 classrooms. Lahi po nang hisgutanan classrooms ha. Muna niingon na Senator Loren Ligarda nga, maghimot ag balaod nun nga kanang budget sa mga classrooms, dili na lang nato iagi sa DPWH. Ako lang yung iagi katawa ha. Murabag kanabang, murag, public knowledge na unsa ning Department of Public Works and Highways. My God. Dili inuuntanan pero namurabag public knowledge. Nga hangtod mo himo na nagbalaod nga ilikay na lang ng kwarta nga para sa classroom ilikay sa DPWH. Ako lang nang katawa. Unya og ang kwarta magud ang classroom. Sigutan ta ba na ha? Pero basta malipat hino tadi nanto ka kuan dito sa classroom wa na hino ning flood control. Pero wala ha? Og DPWH mahigala maoy mo budget. Mas dako og gasto. Dakog budget nga kinahanglanon kung patukuro nimo usa ka classroom ipaagi nimo sa DPWH dako. Pero private gani may patukuro dahil na may man donate og mga classrooms. Example kanang mga kuan na may mga unsa ni mga grupo nga kuan even ang abuites modonate man sila. Og modonate sila classroom barato ra man. Nya dugay maguba ang ilang classroom. Kini sa gobyerno mahal kayo ang classroom niya daling maguba. Murag 3 times ang budget. Maurang classroom ha. Example, og kini nga classroom 500,000 panalitan. Og ang iagi nimo DPWH na the same classroom. Ang presyo ana mga 1.5 na 1.5 million o 500,000. Patata lang ginagmay ang kwarta para sayo kay sabton. Og dunay 500 pesos nga gastuhon ani. Private may mohimo. The same na yun. Exactly the same. Ipaagi ka na mo DPWH. Kinahanglan na og budget nga 1,500. Daghan kayo silang bahinan gyud siguro eh. Nga agi tala ni katawa ha. Daghag bahinan. Di po, in fairness, doon na may mga nanabaho siguro dahil yung mga tarong. Pero, kini mga decision makers di agad, mo na yung nagkuhan. Tanawa ko na, kabantay mo na yung mga tulay way gamit. Gibutang-butang ag tulay, naglibog siguro sa kung saan paggasto ilang kwarta. Adto sa hilit-hilit ipang butang, nga kunuhay doon yung project, wa na yung makakita. Dili tayo yung butang sa sentro. Dalihin o makita ano ba kabilya. Di ato balikan siwing gatsalyan be. Gamay lang ha. Ato sa balikan gamay. Samantodong. Be, sige ko no. Who determines at least the minimum capitalization of a company to be eligible for a project or a group of projects? Kasi like for example, in number 1, in 9 billion, if you divide this into 3 years, that's 3 billion a year. So who determines, sino po ang mayroong responsibilidad na kaya niyang gumawa ng project 3 billion in 1 year? Our Bids and Awards Committee will be the one to scrutinize actually the That's at the committee. district level? At the regional level? Anong pong level ho siya? Whoever is implementing the project, Your Honor. Like ito ho, sa mga flood control, sino ho ang anong level ho na? Bids and awards level? Kasi alam ko meron ho kayong iba-ibang back, diba? Yes, Your Merong Honor. district, meron regional, merong central. So saan ho itong mga project na ito, saan ho ito ini-evaluate? Wherever the project is lodged, Mr. Chair. District or regional? District kung district po yung nag-implement, region kung region yung nag-implement, and national. I'll show next slide po kasi tinitignan ho namin. Like for example po itong oops, nawala. Nakikita niyo ba ho? Pakita kina iwa kay mo mag-ghost po na. Yeah.
which is QM Builders. Ayay, QM Ang Builders. kanyang contract is 7.3 billion. Pero ang kanyang capitalization is 1.2 million. Paano ho nangyari na nakakuha siya ng kontrata, 7.3 billion? Assuming, divided natin per year yan. 1.5 billion a year. Ang kanyang capitalization is 1.2 million. In number 7 po, yung Centerway. Ang kanyang capitalization is 45 million. Ang kanyang kontrata is 5.1 billion. Yung 999, ang kanyang capitalization 90 million. Ang kanyang kontrata is 3.9. Yung Wawo, kanina pinapag-usapan natin, Wawo Builders, capitalization 50 billion. Kontrata niya is 4.2 billion. Yung MG sa Median, capitalization 250,000. Ang project niya 5 billion. Although si MG sa Median, meron din ho siyang sole proprietorship na 1.3 billion. Dalawa yung kanyang kumpanya. Next slide, papakita ko ho sa inyo itong QM Builders. Tinignan ho namin yung kanyang financial statements. From start to end, no, from 800,000 all the way to 2,000, ang kanyang, next slide. Yung kanyang financials, ito po. Yung kanyang kinikita, pakita natin. Yan. From 2015 to 2024, revenue is 0. Gross profit is 0. Net income, lugi ho lahat. So paano ho siya nakakuha ng 7.3 billion na never ho siya kumita ni isang sentimo at ang capitalization niya 1.2 million Ay, pesos. gamay lang. Gamay lang, names. Wa mo kita day ang kuanday? Ang QM aning kalakiha. Yagi talaga to katawa, ha? Nindot ning pangutanahang win gitsel na. Rewind ko no gamay dong, be kay aron mabati ito maayo. Be, rewind ko no gamay. Sige, balik, be. Kay murag na linga ko na. Sige. Ang kanyang kontrata is 5.1 billion. Yung 999, ang kanyang capitalization 90 million. Ang kanyang kontrata is 3.9. Yung Wawo, kanina pinapag-usapan natin, Wawo Builders, capitalization 50 billion. Kontrata niya is 4.2 billion. Yung MG sa Median, capitalization 250,000. Ang project niya 5 billion. Although si MG sa Median, meron din ho siyang sole proprietorship na 1.3 billion. Dalawa yung kanyang kumpanya. Next slide, papakita ko ho sa inyo itong QM Builders. Okay, aritas QM Builders, kay mo na ba gisgutan ni Win Gatchalian, ha? Pero muna ha, at least ito nga ang QM Builders. Ang uban may galawa mo to nga. Sa 15 ka mga contractors nga ginganlan ni BBM, o sa 15 ka mga contractors nga gipatawag sa Senado, supinahanan patong uban by next hearing, magsupina mga higala, gumikan kay pituray nito nga. Unsaon man ni ron? Ay, kung ingnag mo ingon na mga kontraktor na kakuhag binilyon nga wa makaadto kay way plate. Ato na agi katawa ha. Anito nga may gala kini ni ang Legacy Construction Corporation, Mr. Alex Abilido, President na sa Legacy. Owner and proprietor sa QM Builders, Mr. Alan Kirante. Laing mito nga mga higala, Mr. Ernie Bagao, owner proprietor sa AJB Construction Corporation. Laing mito nga si Mr. Lawrence sa Lubiano, President Centerways Construction and Development Incorporated. Lain pa ang owner general manager sa 888 Construction and Supply Incorporated. O gingon sab laing mito nga ang authorized managing officer sa MG Samidan Construction nga si Miss Marjorie Samidan o kining proprietor sa Road Edge Trading and Development Services, Mr. Ryan Willie Oy. Mao ni ang mga nanunga. Ang uban wa mo tunga. Unsa kay problema? Supinahan sila by next hearing. Supinahan. Dili pwedeng komedya ni. Dili pwedeng komedyahan lang ni. Mga sukintig paminaw. Ato ni tagag pagtagad karon. O gunya, kini ni ang ito'y padayon ni si Win Gatchalian hanggamay lang. Kay kanana ang doon ay mga records ba nga mao ni ang
Paid up capital sa QM Builders, maunian niya. Kung ano nakakuha sa inyong kadakuang kontrataha? Ha? Okay, so kini nga portion tod kato may gala sa Sid Panyawan Liniment Oil, makasama pait naghimtang sa panahon karon pandunay maayong balita gikan sa pait kana ang Sid Liniment Oil may muhatag og kapayan sa tong giantos nga mga balatian sama sa pamaol, panuhot, arthritis, mga piang-piang, makatul-katul sa panit, biri-biri, mga hubag-hubag, buni, mga pinakan sa gagmay mananap o mga insekto, bisan na lamok dili makaduol o dili makapaak. Ang sakit nga dinggi, malikayan. Busa gamit na makasama sa Sid Liniment Oil ang imong katambayayong sa kapaitan. Sid Liniment Oil ginama sa Sid Pharma o giapod-apod sa Sid Marketing. Basta Sid Marketing, tatak magaling. Straight to the point. Now, atong tagad-pagtagad mga kaigalaan. Okay. Ay sa gamay lang. Unsa man tong imong GCash Inday Maris, mo to gigamit nga GCash para sa Burbo, no? Apan na hold na po itong GCash. Na-hold ha, ato sang konang gamay, unsa una pagkalaki. Kay, doon na ta mga higalay ko ana. Kinini ang 140,000 naman to Inday. Alang sa ato mga higalang gitabangan, dito sa Bourbon, mga sukit ng paminaw, ang inahan in taon, nga kinini ang iyang anak na matay, no? Salamat sa mga listeners nga nitabang mo. Pero asa gamay lang ha, kay ngayon sa man doon ay kakulian gamay. Okay. Atong balikan unya mga kaigalaan. Pero atong balikan ni si Win Gatchalian sabi, dili pa ta mo isgot mga higala kay atong i-turn over ang kwarta ron. Mga kaigalaan pero doon na tay gamay kakulian ha kay na hold ang atong GCash na sad. Pero narata mga higala magka-turn over ta. Atong balikan sa si kinini ang Win Gatchalian kay ang QM na ni ang gisgutan. Sige kuno dong. Kanyang financial statements from start to end, no, from 800,000 all the way to 2,000. Ang kanyang next slide. Yung kanyang financials, ito po. Yung kanyang kinikita, pakita natin. Yan. From 2015 to 2024, revenue is 0. Gross profit is 0. Net income, lugi ho lahat. So paano ho siya nakakuha ng 7.3 billion na never ho siya kumita ni isang sentimo at ang capitalization niya 1.2 million pesos. Freeze dong. Unsa man kisa may nag-prepare ining report sa QM day? Wa man day kita ang QM. Matud pa mahigala ni Win Gatchalian. Ano nakakuha siya og 7.3 billion nga wa man ang iyang revenue wa man. Giun sa man ning kalakiha. ato lang agi kato katawa mga kaigalaan ha kay si Alan Kirante in fairness mga kaigalaan ang ato lang aning Alan lan tugan lang tinuod yun lan mao gyud na importante ug unsa ning kalakiha wa gyud makakon basta kamatuoran lang gyud no sige atong balikan rewind ko na balik dong be kanang ito pag-ingon niya nga kinin sa QM Builders pwede ma-rewind nimo balik dong names sige kanang katong pag-ingon ni kon ba Win Gatchalian kailan magka 2015 wa man say revenue nganong nakakuha man sa aning maong isugot ang gobyerno nga makakuha siya makakuha ni nga kontrata nga wa man day ni kita. Maayo siguro accountant po ning kuanda QM. Atong balikan mga kaigalaan ha, gamay lang kaayo be. Kinini ang sige atong ipadayon dong. Ho sa inyo itong QM Builders. Tinignan ho namin yung kanyang financial statements. From start to end, no, from 800,000 all the way to 2,000. Ang kanyang next slide. Yung kanyang financials, ito po. Yung kanyang kinikita, pakita natin. Yan. From 2015 to 2024, revenue is 0. Gross profit is 0. Net income, lugi ho lahat. So paano ho siya nakakuha ng 7.3 billion na never ho siya kumita ni isang sentimo at ang capitalization niya 1.2 million pesos or ang paid up.
Ito, isa lang to, no? Meron pang mga iba ho dyan na tinitignan ho namin. So, paano ho nagkaroon ng ganitong kontraktor na nakakuha ng napakalaking kontrata? Your Honor, as I am informed, actually yung capitalization is actually for the company. Yes, I know. Yeah, the company. But in the process of pre-qualification for Your Honor, yung net financial contracting capacity is based on a The current assets minus current liabilities Audited- times 10. audited Kung, by- kung negative yung kanyang yung capitalization niya, common sense naman ho eh. Balik tayo. Kung balik din sa slide before. Kung ang capitalization niya hindi, yung kanina. Kung ang capitalization yan, titignan niyo ho, 1 million lang ho. Kahit i-minus niyo pa ho yung current liabilities niya, hindi ho siya talaga aabot ng 7 billion. Ito official statement ho ito, nakuha ho namin sa SEC. So ang punto ko ho, meron ho talagang mga tao na linalaro po yung pre-qualification stage. Oh, katsa. Sa to pa kining mga dokumento nga gipakita diha sa slides ni Senator Win Gatchalian, official record na. Official record gikuha kana sa opisina sa gobyerno ang Securities and Exchange Commission. Nga di ni submit dito ang QM builders o katong uban pang mga contractors. Mao din ni ilang kuanday nga what day revenue in town ang QM kaingon sa makapangintaon masada. Di unsa man yung pagka-reporta ano po butang-butangan na po na nagamay diha nga kuan. Doon na po yung revenue ginagmay. Lagi tala ni katawa mahigala kay kini di man ni ato nga unsa ning kuan na kay kang Win Gatchalian man ni. Si Win Gatchalian may nag research ana. Ilang gikuha mga higala sa kuan gipangandaman giday ni sa mga senador ng investigasyon na, no? Ipangandaman nila ni. Kano, nakuha man ang maong mga dokumento gikan sa Securities and Exchange Commission. Kung mauhon na mga kagilaan, why? Unya mo nang pangutanan, anong sila may nakakuha na ng maong kontrata? Si Manuel Bunuan may galang nga gipangutana ang Secretary sa Department of Public Works and Highways. Ning kamot ni tawag pugtubag mga sukitig paminaw. So nga to'y katambag lig yung Alan Kirante, tan-or ba nako nga medyo, kuan na ba siya? Karon na ang nakabunga-bunga sa gahapon pero unsa gali ni hitabo Alan isulti na lang gyud ang tinuod. Ay tanan lang gyud isulti nimo. Bahala na lang og unsang kalakiha kay lisod man kayo puni og kulikuton kag pangutana na ingon ba Markulita gahapon nga basi di ka kauli sa Senado. Ya ato lang nga agi katawa mga sukitig paminaw. Legitimate man gyud mga pangutana ha. Sige ko no be, padayon ko tanong. Senator Gatchalian, Mr. Chair, pwede malaman from Secretary Bunuan kung sino itong QM? Sinong tao ito sa likod ng QM? Sino may-ari nito? Si Batoro yung utana. QM Builder. Kasi grabe naman, puro red yung pinresent ni Senator Gatchalian. Tapos, paano nakakuha ng ganitong kalaking kontrata? Gusto ko lang malaman po for the benefit of our people na nanonood ngayon. Sino po yung QM? QM Builders, on my record, Your Honor, is actually managing officer here is Mr. Alan Kirante Kirante, in Cebu. Cebu. Yes. Andito ba? Andito ba? Mr. Chair? Tanawa. Naa de oy, ito nga. Can we invite him, Mr. Chair? Mr. Chair? Paupuin natin? Tanungin natin? Can the referred representative come over, please? So, I think Senator Bato is willing to ask a few questions from your company. Mo ni mga kaigalan ha. Ato lang gi-review gamay. May bawaan man gyud kay mo submit man ka dito sa kuan. Opisina sa gobyerno. Public work.
Director General, I think you have to administer the oath of the representative from this construction company. Tumayo ka, Mr. Kirante. Kirante? Yes, Mr. Chair. I will. Gipa panumpa. Mr. Chair, with the permission of Senator Gatchalian again. Yes, go ahead. Yeah, Mr. Kirante, ikaw bang may-ari nitong QM Builders na kumpanya? Yes, Mr. Chair. Yung present ni Senator Gatchalian na puro pula, puro logi, can you comment on that? Nagtataka ko, Mr. Chair, kung saan magaling yung information kasi ang QM Builders, nag-upisa tayo sa 1992 as a dealer of hardware and construction materials. Tapos, nung 2003, nag-venture tayo sa construction business. To make it short, pinakita, do you, Ano ko na lang. totoo ba yung sinabi ni Senator Gatchalian? Hindi, totoo yan. So, hindi totoo? Galing ho to sa SEC. Is easy yan, ang record. Hindi kasi yung totoo lang, sorry, to make it short, yung QM Builders quadruple A at tayo eh. So anong corporation po ang gamit nyo? Kasi ito po, hindi naman namin to inimbento, kinuha namin sa Baka siguro yung ano yan. sa Kasi GIS nyo ito eh. Mr. Che, siguro yung nakuha niyo sa hardware namin, hindi sa construction. Kasi yung hardware namin, Mr. Che, pareho yung pangalan. QM Builders yung isa, construction supply, at sa yung isa, QM Builders construction talaga. Isabit nyo na lang ho sa amin yung dalawang corporation ninyo. Yung sinasabi nyong construction company at ito yung, ewan ko kung ano ito, yung itong hardware ho ninyo. Submit nyo ho sa amin lahat ng dokumento ho ninyo. Yes, Mr. Che. Chairman, may just add, FS po, financial statements, audited financial statements submitted to the BIR every year. Yan po, Mr. Chairman. Mr. Che, dalang-dala ko ngayon. Mr. Kirante, please submit the financial statement of whichever. Ibig mo sabihin, dalawang QM Builders Inc. ang ginamit mo, dalawang pangalan, dalawang kumpanya, ganun ba yun? Ang nakalagay first, yung QM Builders na nag-umpisa kami sa 1992, isang hardware yon. Tapos ng 2003, nag-venture kami ng another business, yung construction, QM Builders, construction na yon. Bali, isang pangalan, dalawang klase ng business. Yan, nung 2024, naging quadruple A tayo. Kaya, sa tingin ko, mali. Kasi yung NFCC namin, 40 billion eh. Ngayon. Kaya ngayong kuha naming project is only, wala nga 10% sa project namin nakuha per year. Pasabit na lang sa amin, Mr. Kirante, nung mga dokumento. Yes, Mr. Chair. Thank you, Senator Sherwin. That is why, with your presence today, I hope yung mga umiiwas ngayon na mga contractors na hindi pupunta dito will be inspired, will be motivated by your presence na nasagot mo na yun pala sa isang kumpanya mo. So, sana magsisipot sila. Yung mga absent kayo, next hearing. Di ba? Hindi kita dinidemonize dito, ha? I am actually giving you the chance to present your side. Kaya, dapat ganun din ang tingin ng ibang mga contractors na pinapatawag natin. Yun lang, Mr. Chair. Thank you, Senator Gatchalian. Thank you, Senator Bato. And Mr. Kirante, kayo po ang presidente nitong korporasyon. Yes, Mr. Chair. And kayo rin po ang naglagay ng kapital. Yes, Mr. Chair. Nakita ko sa inyong articles of incorporation, puro mga, mga anak nyo, kamag-anak, puro Kirante. Anak yun. Mga anak nyo po. Okay, Straight to the point. atong balikan mga kagalaan ha. Wa nila masundi dito ang follow-up question. Kay gi-explain mahigala ni Alan Kirante
sa unahan ani napadugang mga pangutana sa Marcolita pero kanto ba o tagtag from 2015 ngadto sa kuan 00 og dili na sa construction ibutang ta lang granting nga sa bill sa iya ng hardware sino day gyapog na sino day ang iyang hardware ang kita okay di sa siguro no kini tubag man siya nga dili na mao kay lahi man na sa construction lahi man na sa hardware the same name kuno matod pa nato paminawon nagugdugang ha pero kung the same name og ibutang ta lang hardware o sige pero wa day kita niyang hardware o maohon na kana mga pangutana lang no mga pangutana ba lang ya, mas may pumatubag ni Kirante okay kana na ang willing man mga tao sugbo maminaw o unsa ning kalakiha gyud ha kay siyempre dako may lang katingala nga top 4 manggod inis Kirante Mahigala top 4 sa ginganlan ni BBM sa to pamaay ka mo dag kung kana ko magbidding sa gobyerno kana magkakuha kag project sa gobyerno inday bida di man ka basta-basta anak gyud og makakuha ka na bisag magpabidding na gani sa barangay Mahigala lisod magani ka makakuha lag kuan diha do na ginay mga kinani ang maayo siguro mo daog kuan ba ha atong balikan Mahigala oh kinani ang maong pamahayag go ahead kuno names Mga anak niyo po. Oh. Kasi baka yung, ang i-clarify ko yan, baka yung nakita mo dyan, yan, and then, wala pang income yun kasi hindi pa transfer ng hindi pa incorporated yung QM, Mr. Chair. Ngayon, ang process pa yun, kaya walang kita eh. Hindi pa, mali pala kanina eh. Sorry. Pero mali pala kanina yung nakita ko. Ulitin natin. Anong pangalan nung inyong construction company na ginagamit sa DPWH? QM Builders. QM Builders Incorporated. QM Builders yun lang, Mr. Chair. Sole proprietor yun. Yes. Sole proprietor yung inyong corporation. Inyong ginagamit sa DPWH. Yes, Mr. Chair. Kasi kami lang nag-umpisa yung mag-asawa. Tapos yung anong pangalan ng hardware ninyo? QM Builders pa rin. QM Builders Incorporated na. Hindi pa. Hindi Ito pa yung rin. construction is, Mr. Chair, yung gusto namin gawing incorporated para yung halimbawa yung experience bilang contractor ma-inherit sa halimbawa yung surviving years. Halimbawa kung halimbawa may mangyari sa akin, yung experience ma-inherit sa amin. So itong QM Builders Incorporated, sa inyo ito, Hindi di ba? pa, yes, Mr. Chair, sa atin hindi pa activated yan. Kaya walang kita. So hindi nyo pa ginagamit to sa pag-bidding? Hindi pa. Okay, sige po. Mr. Chair. Babalik po ako kay Secretary. Secretary, I'll just go back to yung slide kanina, yung mga may capitalization. Because sa PCAB, Mr. Secretary, if your project cost is 450 million and above, you should have a minimum net worth of about 1 billion pesos. 1 billion pesos. So ito po, binabangga ko lang dito sa slide. Kung meron kayong, kagaya ho ni itong Centerways at Wawo Builders, 5 billion and 4 billion, but ang kanilang capitalization is only 90 million pesos, 45 million pesos and 50 million pesos. But in the PCAB, kailangan at least 1 billion pesos yung kanilang net worth. So paano ho, ang tanong ko, paano ho nakakapasok yung mga ganitong, based on the PCAB, hindi po galing sa akin ito, based on the PCAB, undercapitalized yung company based on the project na nakukuha nila? Can we just check a little bit, Your Honor? See, I will just try getting the data for Wawaw. I mean, yung Wawaw. Yeah, ganito na lang, Mr. Secretary, not to, so that, not to belabor, submit to us who are the entities who approved or awarded those contracts. Exactly saan? Is it at the district level? Is it at the regional level? Yes, Your Because Honor. in my opinion, based on tingnan ho, pag ang kontrata, allowable ranges of contract cost 450 million. Next. Net worth. Dapat ang kanyang yung capitalization niya, 1 billion and above.
So in other words, kung gagawa ka ng proyekto na 450 million ang cost, dapat ang inyong capitalization is 1 billion and above. Ang next will be 180 million as AAA. Pero meron tayong mga contractors kanina na ang capitalization 90 million, 50 million. So undercapitalized siya. So nag-award, ang punto ko ho, nag-award ho ang DPWH ng kontrata sa mga corporations na undercapitalization based on the PCAB. We will Table. submit all this, Your Honor. Submit to us the exact names Yes, Your Honor. because this is the Committee on Blue Ribbon Accountability. So we need to know sino exactly yung mga taong nag-award because we want to see accountability. Yes, Your Honor. Yun ang gusto ho namin malaman. Dahil nga, kung undercapitalized siya, obviously, yung project papalpak ho talaga. Titipid siya. Yun yung napakita kanina na maampaw na project. Walang bakal, buhangin linalagay. So we want to go to the root cause of why itong mga projects, why are these projects being substandard? And because the contractors are not capitalized adequately. Substandard rin yung mga contractors. We'll submit all this information and data, Your Honor, and I think we'll have also to submit actually the process of pre-qualification, Your Honor. Para Correct. We read the process of pre-qualification, but may nakakalusot ng mga ganito. Capitalization, 45 million, but you're undertaking 5.1 billion pesos in projects. That's why we're going to explain, Your Honor, because as I understand, I think the capitalization is for the company in itself. Yes, I know. And I But the think capitalization is also linked to the NFCC, yung net financial contracting capacity. yes, Your Honor, the net contracting capacity is to be based on the audited financial statement by the BIR. By the BIR. Okay, arita mahigalang Marcolita be. Katong mga pangutanang Marcolita, mga sukit tigpaminaw, kinipot sa bunuan ang Department of Public Works and Highway Secretary mahigala. Bida ni mga kaigsunang tinubagan po din Atong tagaag pagtagad mahigala arita Marcolita dong be. Kay ron nga maditso ta dito. Atong mga pangutana ni Senador Rodante Marcolita kani. Mr. Kirante, sabi mo kanina, hindi pa nag-umpisa yung QM Builders as a contractor? Yes, Mr. Chair. Hindi ka pa nakagawa ng project? Hindi pa kasi yung nag-asawa ko ng 1991, nag-upisa kami sa hardware. Yung maliliit na hardware, nagtitinta lang bambo, mga ganun mga hipa. Bakit nasama ka sa 15 contractors sa listahan ng Pangulo? Kanina tinatanong ko, wala bang kukontra dito sa sinabi ng Pangulo na 545 billion worth of flood control projects ay ito lang mga 15 contractors ang nakakuha kasama ka QM Builders. Nandiyan ka pala, bakit hindi ka kumontra? Ba't ngayon sinasabi mo hindi ka pa nakapag... Pasensya na, Mr. Chair, kasi medyo nahiya ako. So sinasabi mo mali ang Pangulo with respect to your company? Yung data is mali Kasi ang totoo, yung 414 projects na nakuha sa QM, totoo lang is only 86 projects. Mr. Chair. Kat ha. Tanaw ha, 414 projects ha. In fairness sa QM ha, tugaan na lang yung tinuodlan, no? Okay nang imong tugaan lan. Sa 414 projects, 86 ray ilang nakuha sa QM. Asang uban? Sakto na lan. Tugaan na lang lan kay og di gud ta magtugaan ani. Maka-stress ka na. Lagi talang katawa. Isulti na lang ni tanan. Kinsay nakakuha ining uban. Mo ni ang pangutana ngadto sa Department of Public Works and Highways Regional Director Danny Villa. Mo ni pangutana ron. Isa man ning laing gitagaan. Pero dako-dako siguro gyud sa QM kay sila may nakakuha dai basin ka ng 414 ginagmay itong uban kay ang 7.3 billion naman nila sa QM. Na mo ni kuno na at least kana karon no. Sulti.
unsa man ni nga mga projects, at least 86 lang ni. Pwede ba tang makahibaw ani nga mga projects? 86. Hay man ni dapit. O katong uban nga mga projects, kinsay kontraktor? Dinagko pa puto o ginagmay? Ato nga ipadayon mga kagalaan. Proceed next. Mr. Chair. Teka muna, sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Ano yung sinasabi mong project? Ano ko lang siguro, bagitin ko lang. Noong 2003, nakalisensya na kami sa PICAB, only category D. Hanggang noong 2024, naging quadruple A na tayo. Pero dumaan pa kami ng single A. Noong 2011, hanggang nag-triple A tayo ng 2017 hanggang naging quadruple A tayo ng 2024. Mr. Secretary, naiintindihan mo ba yung sinasabi niya? Sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa ng project. Paano ka naging quadruple A? Ano ko lang, Mr. Che, yung sinasabi kong 1992 is highway pa yon. Yung nakita niyo yung highway. Hindi natin pinag-uusapan yung hardware mo. Ang pinag-uusapan natin, flood control projects. Tinatanong ka kanina, sabi mo, hindi ka pa nagkapag-umpisa ng flood control projects. Paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa 15? Gumawa ka na ng flood control project. Gumawa na tayo ng flood control O project. ngayon gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh. Hindi po, kamo. Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa 15. Tama, Mr. Huwag Che. mong mamaliitin ito. Bagatas dito, aartihin mo kami, sasabihin mo, hindi ka pa nagumpisa ka isang hardware. May problema dito eh. Ano lang yan, history lang yung sinasabi ko, Mr. Che. Ano na yung totoo? Yung totoo, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon. O ngayon nga, ngayon meron ka ng quadruple. Yes, Mr. Che. O, ilang project ang na-execute mo na? Marami na eh. O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Mr. Chair. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Mr. Chairman. Dito lang nagsisinungaling ka na eh. Mr. Chairman, if I may. Yes, Mukhang Senator. nahihirapan kasi si Mr. Kirante mag-explain. Tama ba to? Ang sabi mo kanina, hindi ka pa incorporated at ngayon incorporated ka na in 2024. Yes. Okay. No. Hindi rin. Yung incorporated, yung on process pa yon, hindi pa namin na-approve. So lahat ng project na ginawa mo, sole proprietor. Yes, Your Honor. So nakapag-project ka na. Yes, Your Ano Honor. yung sinasabi mong hindi ka pa nagsisimula or hindi mo pa nagagawa? Yung incorporated, kasi hindi pa na-approve yung Ay, patay, kat sabi. Ang unsa may nakasimula na, kapag simula na, ang kining sole proprietorship o katong incorporated. Iklaro tasan ni be. Straight to the point. Well, in fairness, mahigala sa QM, number 1, ito nga siya. Lahi sa uban nga wa mo tunga. At ito nga si Alan Kirante dito. Ikaduha, iyang giswayan yun explain. Wa pa makasugod. Kining QM, wa pa makasugod katong usa ka QM. Duha man eh. Ang katong hardware, lahi to o kining sa construction. Oh. Wala ba, klaro ba? No? Duha ni, ang katotoang construction og sa hardware. Sige, ato padayon ha. Padayon na to ang maong nahitabo kagahapon. Mr. Kirante, sabi mo kanina, hindi pa nag-umpisa yung QM Builders as a contractor? Sige. Ilang project ang na-execute mo na? Hindi rin. Yung incorporated, yung on process pa yon, hindi pa namin na-approve. So lahat ng project na ginawa mo, sole proprietor. Yes, Your Honor. So nakapag-project ka na. Yes, Your Honor. Ano yung sinasabi mong hindi ka pa nagsisimula or hindi mo pa nagagawa? Yung incorporated, kasi hindi pa na-approve yung namin, hindi pa naman na-practice, hindi pa na-transfer from sole proprietorship into... So kaklaruhin ko lang, marami ka ng project at tama na isa ka sa top 15, correct Mr. Kirante? Yes, Your Honor. Pero hindi ka pa incorporated. Hindi pa. Yun sole yung pa rin. sinasabi mong hindi ka pa incorporated. Yes, Your Honor. Yun yung binabanggit niya kanina, Mr. Chairman. Sole proprietorship, ano siya?
cut gamay. So, kada may klaro. At least klaro ha. Wa pa makasugod ang QM Builders as company. Pero siya nakasugod na. Medyo mura man taan ang kalakihag ma. Ato lang lagi katawa may gala. Kini mga senador, ilang pa nangutanaan. Nakasugod na ba ang QM Builders? Sakto man tubag ni Alan Kirante, wa pa as company. Pero nakasugod na ba ka? Oo, nakasugod na. Kay dugay naman na, kung tanaw ka ng ato kag Toledo naman QM Builders siya, kadaghang mga equipments QM Builders siya. Dugay rang sugod. Ang ilang pangutana, tumbok mas company, duha man na kung iya. Diingon sa Alan nga, wa pa lagi ko kasugod. Wa pa. Tinuod mo sa wa pa. Ang company. Pero mo ni pangutana, no, sole proprietorship, kakuha kag mga billions day. Kakuha ka anang kwan? Purbida. Mo ni ang mga pangutana sad. Sige, ato padayon mga sugit ni paminaw, ha? Okay. Mr. Secretary, tumatanggap ka ng isang sole proprietorship na mag-undertake ng flood control? Well, Mr. Chair, actually, he has the pickup license. Yes, Paano siya license. nagkaroon ng pick-up license as a contractor? He has the a pickup license. Paano ka nakakuha ng pick-up license, Wala pa Mr. nung, Kirante? Sole wala. proprietorship ka lang? Yes, Mr. Chair. Kailan mo nakakuha yan? 2003. Hanggang nag-upgrade tayo sa 2007, naging B tayo. Hanggang 2011, naging A tayo. Yung 2017, naging triple A tayo. Ano yung net financial contracting capacity mo as a sole proprietorship? 40 billion, Mr. Chair. 40 billion? Yes, Mr. Chair. Yung financial statement mo, padala mo sa amin. Kurat si Marcolita, eh. Mr. Chair, if I may. Mr. Chair. Teka muna, si Senator JB muna para matapos natin lahat. Quick lang, para sa kanya. Kanino? Kay Randy. Habang hindi pa siya umalis. Naniniwala ka pa dyan? Naintindihan ko, Mr. Chair, dahil tingin ko, Bisaya ito, hirap mag-express ng sarili niya in Tagalog. Kaya, I would rather advise him na uminom ka ng tubig, mag-inhale ka, relax ka, at ang pagsalita mo, huwag mo masyadong bilisin. Naintindihan kita, para tayo Bisaya. May difficulty in expressing yourself ka. Hindi ko kinakabayan, Mr. Chair, ha? Ang sinasabi niya, meron siyang 40 billion pesos. 40 billion. NFCC. 40 billion ang sinasabi niya. NFCC, Mr. Chair. Kaya nga, 40 billion pesos. Yes, Mr. Chair. Oh. Naniniwala ka, Mr. Senator? Ano yung NFTC, Mr. Chair? Hindi ko... Net financial contracting capacity. Totoo, tinoon na, bay? Ha? Yeah. May 40 billion ka? Yes. Nakadeposito sa bangko na? Ano sa mga? Ay, Paano? hindi. Yung NFCC kinuha sa... Ano yan? Yen o pesos? Asset yan. Kasi yung NFCC, kinukompute ng times 15 yon, Mr. Chair. Halimbawa, may 1 billion ka sa bangko. Pwede ka sa 15 billion. So, halimbawa, may pera ka sa bangko na 2 billion, ibig sabihin, pwede ka sa 30 billion. Yan ang computation. Kaya tayo yung pera natin, kasama na yung mga assets, more than 2 billion. Kaya, i-multiply natin ng 15, abot ng 40 billion. Kaya kami munta at hanggang 40 billion. Mr. Chairman, Mr. Kirante, ito tinitignan. Ano yung 2015 na QM Builders Incorporated? Ina-apply namin dyan sa SEC, Your Pero Honor. 2015 pa siya. Pero hindi pa namin tinatransfer Transfer to? to sole proprietorship into incorporated. Hindi, ito incorporated na ito eh. This is a corporation. Kasi ang explanation ng bookkeeper natin, yung ano natin gahandol, yung experience ng from sole proprietorship, itatransfer muna sa Hindi, incorporated. iba yung experience, iba yung corporate entity. Incorporate entity is 2015 nandyan na siya. Ah. Pero sinasabi nyo, walang nangyayari.
Wala nangyayari. Ang Inapply lang. ginagamit nyo since 20 noon pa ay yung inyong sole proprietor. Yes, Your Yung Honor. pumapasok inyong income, in other words. Yan din ginagamit nyo pagbibid ng mga projects. Yes, Your Honor. Tama? Ganun pa? Ganun ba ho ang interpret? So, dalawang entity, yung sole proprietor at yung incorporation. Yes, Yes, Your Honor. Okay. Sabit nyo na lang ho sa amin yung mga dokumento na yan. Thank you, Mr. Chairman. Okay, so sa dugay panahon di ay, katsadong, sa dugay panahon, ang iyang pagka sole proprietorship mo rin gamit. Kay ang iyang kumpanya, kanang incorporated, wala niya gamita. Ang iyarang, nga ang tag-iya may gala, Sierra, no? Lahi naman ang kumpanya, lahi naman ang personality sa mga sukintig paminaw. So muna nga, matod pa niya mga sukintig paminaw, no? Atong balikan. Sa ito padayon dong. Sige, Nims. Di ko ng audio. Audio daw. Naon sa mga audio? Okay. Moro to siya? Sige, okay. Okay. So, ato ni mga higalang giklaro, kanus aman ang sunod nga hearing, ani? Kay gahapon, ni undang mga kaigalaan, kay doon na pa session, mo ni si Alan Kirante. Napasay daghang nga i-explain aning kalakiha kay pasabiton pa man siya mahigala sa tanang mga dokumento aron po nga kini mga senador matinawan po sila nga unsa gyud ni, no? O kini iya mga projects out of 414, 86 projects lang ang nakuha mga higala nining QM Builders. Hain man ning mga projeka. So, tanaw na to mga kigalaan, kay basin o mga next week, doon na mga higalay dugang, no? Nga investigasyon ani, kay daghan pa ning mga pangutana, kini o kutkot pa ning pangutana. Sa to pa, sa tanan bidding yan napilan, sole proprietorship lang iyang intra dito mga sukintig paminaw. Medyo kuan ba, no? Yan, nakakuha sa ining dagko kayo nga mga project sa to pa, Antigo yun. O malagmit, kiniguin ani mga higala nga mga contractors, dili basta-basta ni nga kuano dunay mga daghan nakasulti na to mga higalag lain-lain lang, di lang po ko basta-basta mutuo dayon, labot ining QM. Pero kung ikaw god contractor ka, imo nang ayuhon gyud na imong project, o sa kadaghang projects mga higalag arikas probinsya, tinuod man po kakita mo sa kadaghang mga equipment nga QM day. So ang report din nga dunay 7.3 billion dako na gid ang kwarta nga bubo sa kuano dinhi sa Kabisayan mga higala. Flood control projects lang na ang na-implementar sa Visayas lang daan sa flood control project from July 2022 to May 2025, ug imong i-combine ang sa Record Basis Department of Public Works and Highways 79.71 billion. Matod pa sa report ni ining parihang July 2022 to May 2025, the top contractors for flood control projects were QM Builders with 86 at ila. QM Builders. Apil po din may galan ni amay ginganlan. Legacy Construction Corporation. Unsa man ni lahi man po ning kuan unsa man ning usa? Kirante Construction Corporation with 43. Jaime Biching Enterprises with 37. And AD Pindon Construction and Supply Incorporated with 34. QM Builders was among the 15 contractors that Marcos mentioned, ranking 4th in the list. Ako lang gibasa ng report, ha? Nya matod pa din the DPWH data showed that QM Builders secured an estimated of 7.05 billion worth of project contracts from July 2022 to May 2025. Straight to the point. Inana kadako ang kwarta
Maigi siguro si Kirante mo kwansad. No? Diskarte gid tingalin ani mo na nga maugin mo diskarte sa kon ba kay kana kung do naman tayo mahibaw ani nga mo apil og bidding na iba nagbulbul to mo apil bidding nga wa makadaog ana. Sa to ba kada bidding say mo daog day. Kining 414 ka mga flood control projects 86 ani say daog. Giunsa ka ang Kirante nga inana bitaw nga makakaton sa tong ubang mga kontraktor nga unsaon nga makadaog mo. Ato lang ning agi katawa kay kanang gobyerno mga higala. Di na lang ta mag real talk ba lang ba? Kining magbidding ang gobyerno mga sukid tig paminaw. Doon na may uban nga matod nila magkinidhatay ra man na sila diha. Ano ato lang ning agi katawa hamay yun siguro mo. Kidhat pahiyom, ha? Ato lang yung mahigalang tagaan o ato lang yung iagig katawa ba? Kay hinoon ang personality, umutanaw ka sa hitsura po ni Kirante, pero friendly man sa siya day. No, in fairness ba, nining Alan Kirante, friendly man iyang, iyang itsura, sumalagmit, dali ra ni siya gyud makauliot-uliot aning mga inani. So ang Department of Public Works and Highways, limang ka ang DPWH mga higala pag gawas ining isyuha ni nangabugar na gyud sila dayon sa QM. Wa man lang gani mingon amo la sa susihon ha. O ga unsa ba gyud mo na? Automatic gud si Regional Director Villa ang ingon nga okay ra ng QM. So kini ni ang masabot nato nga kung wa pa mo ko kakita personal gyud ni Alan, kita ta niya mga higala nani. Usapon ni sa nindot kay makakiskis ta sa kuko ini. Straight to the point. Okay. Og tinuod ni may galang giingon ni Mayor Magalong sa Baguio City. In fairness sa QM Construction ha, kay basin bitaw og tinuod ni nga ang kontraktor mahigala gamay lang gani ang iyang makuha. Kay matod pa ni Magalong 40% kickback na gudaan sa politicians. Unya ang 15% sa kontraktor. Dili po malalim ni og mauhon ni mahigala medyo di po lalim sa part ni ining Kirante kung mauhon na nga ang iya hinuon kontraktor og gamay-gamay. Wala pila man lang mahabilin sa project. Unya man giingon mahigala tinuod bitaw na nakasulti bitaw nako anak nga kon gyud. Inig bidding dito ang mapildi, doon na po yung mga pahalipay dito sa mga nakadaog. More part na sa ilang kuan kuan na siya kana na ang part na sa actual ba nga bidding ba? Paltan mo bidding paltan ako bidding ko okay. Submit ko sa kong bid. Nya man submit si Nimwell, submit ka kay. Ug mudaog si Nimwell, nagiputi atong ginagmay. Iba na nadaan ang budget. Unya kung politicians, matod pa ni Mayor Magalong, 40% kickback of politicians. 15% ang sa contractor, 10% implementing agency, 30% actual project, 5% others. So ang actual project, 30% la. Buti pasabot nga kung doon na kay 100 pesos, 30 pesos lagi imong magasto ana sa actual. Kay daghan may piska nimo. Kani kung tinuod ning giingon ni Magalong. Gawas sumingon ta kini si Magalong, dili tinuod niya ang gisulti. Ha? Mas dako pa mga higala ang bahin atong uban. Mo na nga kini ni ang tinuod bitaw kanang pagbiding usahay. Murag formality naman na bidding na nga na formality na wala oy. Humana nagginidhatay na. Nagmapildi ka, bidder ka karon, akagasto man sa kaginagmay, kaya naman ay mga kuhaunon ng mga permit po diha. Tagaan po kagpahalipay. Namay ni duol na ko ana inana dahi nga katong nay ni patambag na ko ana nga ang iya kunuwa man kuno mo dayog hatag tong pahalipay usaon ta man eh. Akong inan to nga medyo maglisod ta ana kay inyo man nagsabot sa komisyon.
Iso man kay dadon na tulos kurti nga, di man na mao. Tiro bitaw na nagpatambag na ko anak nga. Medyo ako lang sa giinan nga. Kon siya diba? Submit sa bid anak. Pildi siya. Pero nasa isabot nga, bisag pildi ka, nakay imo. Wa man ihatag. Mo yang gusto nga kwan. Yagi tal katawa may kala. Hay. Di kasunod na pod. Kakuan lang kita mga kagalaan ay naunsan ng kalakiha. O kini ka magalong kung tinuod niya. Mas dako daan na makuha sa kwarta. Gamay na gyud amo abot sa project. So tanaw nimo si Kirante, in fairness Kirante, mingon si Kirante nga di pud lalim ba sa iyang kabahin kay sabay na mahunan. Ha? Sabay na mahunan. Okay.